magpapakintab tayo ng motor gamit ito Koby Protectant spray. Bili ko lang siya sa Jaw Motor Shop ng 100 sa mga 100 something. Kaya tuturo ko sa inyo kung paano siya i-apply. Ito. Spray muna siya bago na siya gamitin. Kailangan natin ng basahan na cotton. Right? Ano na siya, i-spray nyo lang. Huwag nyo siyang ipunas. Huwag nyo siyang ipunas sa upuan, dito sa upuan kasi madulas siya. Kasi ito yung mga ano eh, dalas nagagasgas. Ito gawin dyan. Yep, natuwisin ako. Marami naman siyang laman. Kasi mga 100 lang tumahigit, mga 150. Pero mga ilang gamit mo siguro, maka 10 gamit ka na nito. Ayan na guys, natapos na natin siyang applyan ng Koby products. Yan yung itsura niya. Yan parang brand new ulit. Parang bago ulit. Bali 2 years na to, magto 2 years na tong motor ko. So parang bumago ulit yung kulay niya, parang bumalik sa dati. Padulas kasi ito guys, oh. Yung ina-apply kong Koby, pakita ko sa inyo mamaya. Padulas siya. Parang dumudulas lang yung ulan. Yan. Parang bago ulit guys. Ito yung gamit ko. Yan. Ito. Koby Protectant spray. And basahan lang. Kailangan basahan nyo yung cotton. At huwag nyo punasan yung upuan kasi madulas. Yan. Kung nagustuhan nyo yung aking vlog, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. Isama mo na rin ang bell icon para update ka sa aking mga bagong videos. Alright, kung mahilig ka sa mga motor, let's go!